Good evening, Ma'am Jean. Happy Valentine's. Play kita, Ma'am Jean. Ma'am Jean, may harang. 7 million views. Good evening. Arlene D, good evening.
Thank you, Ma'am Jean, sa paharang.
Ma'am Lynn, good evening. Okay lang, Ma'am Lynn, ah. Boss G, thank you so much, Ma'am Lynn.
Hello, ma'am. Good evening. This is next vlog. Play kita, ma'am, ha?
Pops Vlog, good evening. Thank you. Pops Vlog, dito ako sa ang pinaka magandang kulay na tricycle sa Guimaras, nakasisilaw. Taga Guimaras ka pala. Pops Vlog, taga Guimaras gali ikaw.
Kaparas TV, good evening. Puntahan ko channel mo, sir, ha? Happy Valentine's, Kapars TV. Happy Valentine's, Boss G. Tumawag na ba? Tumawag ka na ba kay Ma'am Lynn? Kapars TV. Puntahan ko ngayon channel mo, sir, ha? Ay, nabigyan na pala kita ng banana. Ay, teka ha. Ano ko lang. Silent ko lang kay Ma'am Lynn. Kapars TV, dito ako ngayon sa video mo. First time ko mag-hill cart bago bili. Salang sarang. Dito ako ha. Ma'am Lynn, haba ng harang mo.
Kapars! Nag-iwan ako ng bakas ah. Ma'am Lynn, haba ng harang. Until now, dito pa. Hindi pa tapos. Seven M views. Thank you.